Hikaing para ngalan
pagnasan irasking Diyos sa maalam inghangina marimla ke kaipamalena inglugod mit panalala tanggapan mo banala Birhen netong yang sampaga kampo puting bansag na banglo nasa salingalngal ketiking yatong sikloban ingbang lungsil bagna at kekatang akamtan tubog naning Josipa king puso manatili sana Inya ikatangan kapatan kapatad liyak nanagnan tangibigat tangibigas dakan apa salamat king Ginoong Diyos sa matas at layuntang yadwan king Ginoong kekata miglalang kekatal sanang panatilyan Birhen Maria atutong banal king Musa naning hardin linto yung sampagam malabuya kule rosa simbansag na king dilig naning lugod iti melabungya eta magpabaya sesentayang mayap bayang manyang pagam so pagkabibukad king ardining puso pansintang daring sabla ulining banglumo iyain daw kang king altar ning Indo tanggapan me ing sampagang rosas meyak talking puso binye kari
Kailan ako? Pwede tano po sindi resulu. Pwede na akong sindihan deso. Pwede ka mata. Ito cellphone. Ito cellphone. Talakad tapo. Gawan tanya po itang medley. Ang mic nandun. Sige. Bapuhin do, sige. Bapuhin do, Birhen Santa, Bapu Maria, mitnuging grasya, Hingginong Diyos at Yukeka, karing sablang babainwan ka, dapat lakwas yapang nuwan, hingbunga naningke kang atyam. Panalangin mo kay Indungmal kang Jesus, harining siglubang. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kay King Diyos, at layon mo kay ilaw, karing sablang tukso dururo, ati kay King malyong harapan, manaya kay pakaluluwan, at king oras ning kamatayan, mantabi kasana indungmal. Sulo na kaning metole langan, hikaing bulaklak sa riking legwan, hanyapin mo meto ketawan, duduruking kekang kabanalang. Sulo na kaning metole langan, hikaing bulaklak sa riking legwan, hanyapin mo meto ketawan, duduruking kekang kabanalang. O induning Diyos, malunos ka sa kaening alipan mo, patawad ko po kaya kami Hindu, birhening pakalulu. Buntong naning banban, karin aramdaman, at karin ko ikit, itang kabanalan. Ketang taluktok na ningindong sinukwan, karin ko aguna, iting kalikasan. Buka na ning bulkan, bundok pinatubo, balering bakolor, mitakpan ang todo. Karina matyagan, kareting matakot, sandatang rosaryo, iyang telanan ko. Inyang yaklis ko na, tinalangaban mo, o Diyos ay pako, lumunos ka sana. Gawad mong patawat, kekeng ni kasala, pangako ipako, ilarawan da ka.
At nung matupad na iting penatako, ing mi paripaku karin king kalbaryo. Patawad ka Diyos ko, patawad ipako, maganap na sana karing sablang tao. Buhos tiyan ang musuno at kapanamdaman, ila na ring matul keting milarawan. Ika po o Diyos ko, ingka kong sigdalan, patawad ipako, patawad Jesus ko. Iting sakripisyo, tutong mahulaga, karing sablang tao, hindi kailangan niya. Nung buri may ngakit, ing ligaya banwa, kailangan ka pata't magsakripisyo ka. Bundok naling banban, karing ke megaral, karing amano na, ning Diyos amiglalang. Karing ayang utos, dapat ang pamintuan, king batang mi pala, miuman kabilyang. Iting sakripisyo, dalan yang malinis, panos kasalanan, king balang pinandin. Sisyan mong mataktak, king loob mo at isip, iting kasalanan, lumawit siyang pilit. Muna abalume, ing Diyos keting yato, ituro na keka, niting sakripisyo. Muna magyasa ka, lugod parang tao, antimurin king Diyos, iti abalo mo. Ngening abalume, ing tune paralan, ilako king puso, itang alinlangan. Ibigin Maria, yang dapat lapitan, ituro na keka, itang tune dalam. Ituro na keka, ing sukat mong dapka. Pakiabiyata mo po. Pwede na ako marap na rin. Masayang Kristiyano ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, Kristiyano ka. Ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, Kristiyano ka. Masayang Kristiyano ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Ibugi! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Kristiyano ka! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Ibugi mo! Kristiyano ka! Masayang Kristiyano ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak
Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Disco, disco, disco mo, I-disco mo, disco mo, i-disco mo, disco mo. i-disco mo. Kristiyano ka, i-disco mo, I-disco mo, i-disco mo, i-disco mo, i-disco mo. i-disco mo. Kristiyano ka, masayang Kristiyano. Ang mga Katoliko nagpupuri at nagagala sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. I-twist-twist mo, I-twist-twist mo, i-twist-twist mo, i-twist-twist mo, i-twist-twist mo. i-twist-twist mo. Kristiyano ka, i-twist-twist, I-twist-twist mo, i-twist-twist mo, i-twist-twist mo, i-twist-twist mo. i-twist-twist mo. Kristiyano ka, masayang Kristiyano. Ang mga Katoliko nagpupuri at nagagala sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Maya pa sa habak po kaya kataon mga nakabasalamat.